At syempre, isang malakas na sigaw muna para sa mga nagre-reklamo dyan na lagi silang iniiwan, sinasaktan, pinagpapalit. Shoutout sa inyo. Di ba? Yung nagre-reklamo, bakit ang dali-dali nilang iwan, ang dali-dali nilang saktan. Pero nagtanong ka na ba sa sarili mo kung bakit? Nagtanong ka na ba sa sarili mo kung ano yung mali? At nakita mo na ba na yung ugali mo ang talagang problema? Diba? Kasi minsan, hindi naman yung itsura ang problema, hindi rin naman yung pera ang problema. Nandun na tayo sa ugali mong hindi talaga maipinta. Diba? Dapat kasi mahal, parang adobo ka lang, yung saktong asim. Okay lang maasim. Pero dapat saktuhan lang din ng toyo. Ikaw, para ka naman kasing natapunan ng 1 galon ng toyo. Mahal. Ano yung kaso yun? Andito na naman ako, mahal. Andito na naman ako na eh. Ay, konting araw na lang. Weekend na naman. Siyempre ako to, mahal. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. Baliktaran tayo! 69 tayo kasi nga 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakabanding. Oh, 'di ba, mahal? Dapat ganoon, dapat aminado. 'Di ba yung nandun ka sa point na aminado kang meron kang ugali. Pero kapag usapang relasyon, hindi pwedeng ikaw lagi ang nasusunod, 'di ba? Hindi pwedeng tama ka lagi, hindi pwedeng iintindihin ka lagi. Kasi at some point, hindi ka naman din kasi ganun kahirap mahalin. Pero may mga ugali talagang nakakasuka na. At yung ugaling yun, nagkataon na nakuha mo lahat. Diba? Baka yan yung dahilan kung bakit ka pinagpapalit. Hindi sa itsura, hindi sa pera, kundi sa ugali mismo. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ito concern ako sa love life mo. Concern ako sa pattern kung bakit ka iniiwan. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 attitude na dapat mong bawas-bawasan. Okay? O sige, umpisa na natin. Una, para hindi ka iwan. Bawas-bawasan mo ang pagiging toyoin. Ito na yung sinasabi natin, mahal, na nakakapagod sa partner kung araw-araw magtatampo sa maliit na bagay. Diba? Nakakapagod at nakakasawa kung ikaw ay magagalit sa walang kwentang rason. Totoo yun yung mga petty reason, tapos bigla ka na lang mawawala sa mood, tapos hindi mo sasabihin sa partner mo kung ano nangyari. Ano, magkakapaan tayo? Hindi, yung toyo nyo dapat minamanage. Yung toyo nyo okay lang naman, minsan cute yan. Pero kung aaraw-arawin mo ko, kunwari si Kim Chino ang jowa mo, aaraw-arawin mo ko ng toyo, aba, sasakit at sasakit ang ulo ko at talaga nga namang mag-aalat ako sa'yo. Mahirap yun, mahirap. Kaya please make sure okay lang toyoin minsan, lalo na sa girls. Actually, yung boys din naman tinotoyo, pero kadalasan ng toyo talaga, bakit sinapo ng kababaihan? Di ba? Okay lang naman toyoin minsan. Kasi cute yun kapag hindi sobra. Tandaan nyo naman, di ba? Lahat ng sobra ay masama. Kaya ang toyo mo, bawas-bawasan mo na. Para naman may tumagal na relasyon sa'yo at may tumagal na tao sa'yo. Kaya utang na loob, uminom ka na maraming tubig. At set your expectations, yung achievable naman. Di ba? O, isa pa lang yan. Isa pa lang yan sa dapat mong bawasan na attitude mo, mahal ha. Meron pa akong 2 dito, mahal. Hanggang 9 p.m. pa ako. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.